Magandang hapon po sa inyong lahat. Ito naman po si May 17. Ayan guys. Papakita ko lang po sa inyo yung kung ano ang kaganapan dito sa bundok. Malamig po talaga. Ayan. Makulim ano ba? Kulimlim po. It's foggy time. Ayan guys. Malamig po dito, mahangin. One hour lang po akong maglalay. Ayan. Let's go yan. Ayan, kukunin ko lang po yung sweater ko guys. Ayan ko guys. Ang lamig. Malamig po din. Malamig.
Malibig na po dito sa bundok, guys. Pumapasok sa dibdib yung yung lamig. Ay, ulog eh. Hello, guys. Ang galing. Nakikita niyo yung buhok ko. Yung buhok ko talagang nakahangin na yung buhok ko. Ang sarap magkape. Ang lamig po talaga dito, guys. Pumapasok yung lamig sa katawan ko. Good afternoon po. Mm. Kumusta kabsat, Mami Tiar? Naglamag no perme. Naglamag.
Dito nga minta dati wifi. Kapsa, nag-tweeted dati wifi na. So, ito yung lalab niya nga ito, awan ti signal me. So, pia pa, nagkaroon papudot ti dalam tagkapiat. Papanagpagpapudot, guray. Yun, magpainit muna ako ng tubig kasi talagang mag-init. Tignan nyo muna yung ano, view ng bundok. Ayan, titimpla lang po ako ng kape. Jacket ko muna ako. Palitan ko pati jogging pants ko kasi manipis lang yung suot ko.
Kape po tayo, mga kapatid, dahil malamig po talaga dito. Kapsat mami piyar, da kapay tita. Sino ko tandaman ti schedule ko, hindi kalman timawag ni among ko. Kaya na no, December 2060, ko ta nakay na among ko ta nag kunak nga kahit ko ti ag nga maki Christmas di Pilipinas. Tatta na kaya pa na among ko jay ko pag atan ti ticket. So in schedule da manin iti December 13 ngam 9 hours kung agora ijay Saudi airport ijay Riyadh. Nine hours kung agora ijay Riyadh International Airport. Ngaming ngay kat siyal sud na among kuno kahit kuta iso ti kay awang ngamin ti flight ko nada narigat ti flight ti December. Ko di palang June di nga ticket ko sino katandamanan. So nga uray nun ko nak uray no 9 hours ang agora ijay Riyadh iti kwa another flight papuntang Pilipinas. Uray nung ko na basta importante makawi dak. Sa pala ko matandaman nga sukatanon. Kapi tayo, nagdakol day tasa na traglam Ano yung tinakuha niya naglam gamit angin lang ganging angin nun. Ay, natumanayip ibubuukan. Tugaw mo lang dito nagsingutan. Nagsingutan na nagsingutan niya na Nagsingutan. Hindi ka mo nagtudo. Nagkasapato sakpayan, nagsukat at ikaw taraglamag. Ay, apo, marami ganti bantay. Magpaboring nga dito Uy, nagbayag. Gamuri kasta wininaklattan takay kumakawid di dyan aldaw. Tangamin ti kaya 26 man ti flight kon. Kasano nga dihan maka-Christmas di Pilipinas aon. Lamok. Kaya ko to. Kapi tayo. Kapi. Turaw ko lang dito Alam mo ka pa, nagpasya-pasya pa yung tanay Naglabos na dito Lumakawid at December 13 Badi mga may palitan, paitang kasakya, badi ko natamat. Ato sipek. Badi mo at agdir sumulat ang kasjay. Irutit mo ko natamat kita kasurat dito. Bagking gata mapangkayan ni Kuha Kalingat Prabhan ang mapa. Adaywan. Uray no, awanti viewers dito kada subscriber. Or bas, kuha. Ang mga panjay.
ka naglamog. Asaw-saw-saw tikapit, kapsat. Upay mari na ti pudo na ito tapi nalaglamis pinagkit na ako nura ng pudo. Naglamag ka no dito'y ipangato mo sang kumadumbo. Lalagan di sala nga ako kasta ni tan tan tan. Lalagan di kayo grupo. Impose ko di Facebook. Hanap mo nga di Facebook ko anen. Jogging niya. Ngayon nagpatugtuga makapiray ka man. Nam. Nam. Anahon. Nam. Ay barot. Anahat di kitir yung. Kakatungtungan na di ko caretaker mi. Inyalis dagi manukon ta. Nagatadong nga manok dila may kan. Sa pakpakan. Walang magawa, kaya ganito na lang po. Magandang hapon po, kape po tayo. Mamaya mag-jogging ako dyan. Labos ko kapin, nag-bit ko na ibos. Basta kapi pagtutungtungan. Isa pang video ko diban tayo. Pasti kapin.
mabagbagti dito yan, mabagbagti. Ano mabagbagti dito yan. Ito na. Hmm. Dito yan, mabagbagti. Ayan. Hello guys, hello guys. Malapit na po dito sa bundok. Mas ma, ano dito? Liwanag, ayan. Pero saan ko ilalagay? Yung tinapay ko, naubos ko na yung kape ko, yung tinapay ko hindi pa. Ayan. Sitting time. Pasensya na kayo sa mga ingay. Mamaya po pagkatapos kong mag-live, either magbisikleta po or tatakbo ako dito yan sa bundok para pawisan ba ako kasi giniginawa po ako. Yan. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayon po ay hapon na po dito. Hapon na po. Bukas po ay marami kong trabaho. Kasi maglilinis ako ng jacuzzi. Then, maglilinis po ako sa taas. Pagkatapos po ay ilalabas ko na yung kailangan ilabas.
Then maglilinis po din po ako sa amin. Makulim din po ngayon, mahamog po. Ayan, mahangin din. Kaya mamaya punta ko sa garden o kaya anong, basta kung mamaya mayroon akong pupuntahan para takbo-takbo. Okay, lakad-lakad. Ayan, kasi yung isa namin kasama ay ay premiere po niya mamaya. Ayan. Premiere po mamaya ng kasamahan po namin sa Team Rowell Lipat po. So nagtamsak na po. Hindi mo maintindihan dito sa bundok. Mahangin, may araw pa, mahamog. Ay naku, hindi ko na alam. Tatakbo, maglalakad, sasayaw, Diyos ko. For 15 ka na. Buhay bundok po. Tingnan ko nga yung na nagbabasa po ako about sa OFW past o kaya yung OEC. Dahil nga po ako ay pauwi. Ay nako, marami pa akong asikasuhin pagbaba dahil pupunta po ako sa Philippine Embassy. Ayan. Kaya ako ay no. Lubat ka rin yung cellphone ko.
May premiere po ako bukas, the same time po, 8. Tingnan ko nga. Sa ano pala ako titingin. Ayan. Ayan. Update lang po tayo, mga kapatid. 1,609 lang po ang ano ko, ang subscriber ko. Pero okay lang po. Sana yung ano ko, premiere ko bukas is about ang premiere ko po bukas ay 8 a.m. The same time po. Araw-araw kasi akong may ano may premiere. Ang pamagat po ay Guardian Mountain My Life. Then yung sa susunod na September 21 din. September 21 pala bukas ay How to Make Cucumber Pickles. Yan. Saka sa para September 22 yung Guardian Mountain My Life. At saka meron pa dito yung isa, work all the time. Yung pong pag-fold ko ng mga cover ng mga kama, mga kurtina na binilad ko. Tapos, tinupi ko ulit at nilagay ko na naman sa cabinet. Sinupot ko sa plastic bag para hindi madumihan. Yun, nag-umpisa na naman po silang maingay sa baba. Basta i-try kong maglakad ngayon kasi medyo makulimlim, mahamog, pero may araw. So pag aakyat ako dyan sa sa bundok ay ewan ko lang kung papawisan ako hindi. Kasi sa ngayon giniginaw ako. Bakit kayang tinutulungan ko hindi pa online? May bibigay sana ako sa kanya. Papuntahan ko lang sana dito kasi ayaw kong pupunta sa kanilang dami kong trabaho. Hindi siya naka-online, oh.
nagkikwentuhan sila sa labas. Ay, sa baba. Yun yung boses ng alaga ko, guys. Kung ready na akong, kung ready na po akong tatakbo o ano, ayan. Pinapainit ko lang yung sarili ko kasi malamig po. Pinaantok po ako kasi yung takarang gabi, hindi po ako nakatulog dahil itong alaga ko. Lubat na itong cellphone ko.
Lubat na po yung cellphone ko. Ayan. Ay, naku. Ang dami ko mong dapat ipa-follow. Ayan. I-check ko lang po yung ano po yung Facebook ko. Kasi ang dami ko palang ano i-follow back. Nakakahiya. Kasi ang dami. Nakakahiya. Baka alakala nila hindi po sila pinapansin. Dito ko kasi tumitingin na lang sa ano po. Sa work ko hindi na ako pupunta sa notification. Wala na siguro. Wala na. Wala na. Eksakto ko lang pong 1 hour para mag-charge po ako kasi lubat na po yung cellphone ko tapos baka tatakbo po ako. Check out Silo, yeah.